Pagbabantay ng kapulisan sa Maples River sa Aguilar, pinaigting muling pagbubukas po ng Pok Pasyalan, pinaghahandaan na. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng Aguilar Police Station ang pagpapatupad ng police presence sa Maples River sa Barangay Pugoncillo, Aguilar, Pangasinan, kaugnay ng umiiral na pansamantalang pagsasara ng lugar alinsunod sa Executive Ordinance No. 17, Series of 2024. Sa panayam ng IFM News Tagupan kay Police Major Mark Ryan C. Taminaya, Chief of Police ng Aguilar Police Station, sinabi nitong nananatiling ipinatutupad ang naturang ordinansa mula pa noong 2024. Mahigpit aniya ang pagbabantay upang matiyak ang kaligtasan ng mga bumibisita at mapanatili ang kaayusan ng ilog kasunod ng mga naitalang insidente ng pagkalunod at problema sa mga naiwang basura sa lugar. Yun po yung pinaiigting po namin na monitoring kasi sa dami na po naming information dissemination sa Facebook page po ng barangay, Facebook page po ng PNP, yung pagmo-monitor po ng inyong kapulisan doon po sa barangay ay kung minsan po talagang nakakalusot sila. At kung minsan madaling araw pa, alas 6, alas 5 ng umaga, andun na po sila sa Maples River. At the same time ay ang ginagawa na lang po namin kapag nalaman po namin na may mga nakapasok ay ini-explain po namin sa kanila yung closure ng Maples River at amin po silang pinapaalis yung mga napupunta po doon. Nakatakda umano sanang buksan ang Maples River noong Pebrero 7, ngunit hindi ito na isa katuparan dahil may mga kailangang ayusin, kabilang ang pagtatalaga ng lifeguards, maayos at sistematikong implementasyon ng pamamalakad, pagpapatigil sa mga illegal na naniningil, pagpapatupad ng flat rate sa mga kubo at ang pagkakaroon ng iisang entrance na may kaukulang environmental fee. So far po, nung February 7 sana ay mabubuksan na po yan. Kaya lang ay hindi pa po natapos yung mga inilatag ng ating local government unit na sistema. Hindi pa rin po kasi naayos yung i-implement na sistema po doon. Kaya po ngayon is ongoing yung pagtatapos o tinatapos po namin yung sistema na yon. Kasi kabilang po doon kasi ang mangyayari po doon is mawawala na po yung gustong alisin natin yung maraming naniningil, kung saan sila dadaan may mga naniningil. Pangalawa ay magtatalaga na rin po kami doon ng lifeguard. Pangatlo ay magiging systematic po yung mga kubo po doon na kanilang pag-iistihan. Wala na po yung mahal na singil, kumbaga magiging flat rate na lahat, pare-parehas yung singil nila para din po sa protection ng mga turista na pupunta doon. Dagdag pa ni Taminaya, formal na bubuksan sa publiko ang Maples River sa oras na ganap ng naisakatuparan ang lahat ng kinakailangang pagkahanda. So far, yun po yung aming tinatapos ngayon. Yun po yung directive po ng ating municipal mayor. At pag natapos po lahat po yun, ay lalo na po yung mga kubo na inaayos po nila doon ay as soon as possible po ay mabubuksan na po formally yung Maples River. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin nasa ilalim ng temporary closure ang Maples River at hindi pa pinapayagan ng publiko na magtungo sa lugar. Nananawagan naman ang kapulisan at ang LGU Aguilar sa publiko na makipagtulungan at sumunod sa mga ipinatutupad na patakaran para sa kapakanan ng mamamayan at pangangalaga sa kalikasan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.